Ang ganda namang anak nyo. Malulusog. Pwedeng artista. O, ano pangalan nito? Ayun na, si mukhang Bombay. Angelica yan. Si Angelica. Maganda baga, ano? Ito, foreigner. Parang foreigner si ano. Maging hanggang wakas nitong buhay. Hello mga kalingap, andito po kami ngayon sa kung saan napakalayong lugar ang aming pinuntahan. At isang community po. Grupo ng mga tribe, ayan, Manidi tribe. Talaga namang alos na sila, mga modern community na rin. Ayan, may yero na hanggang doon sa dulo. Ayan, napakalayo po mga kalingap yung aming mga pinuntahan. Ayan, meron na silang padaus-usan basketball court. Ayan, mga kalingap, abangan nyo po ang pag-interview ko mamaya sa isang Manidi tribe. Ayan, Manidi tribe. Tignan natin kung paano sila seryoso sa kanilang pamumuhay ngayon. Okay, right. Magluluto po ng para pagkain ng mga Manidi tribe. Ayan, sige. Si Bench TV nagagayat na ng sibuyas para ipakain. Yan po, mamaya na yan, okay na, lulutuin na yan. So, sasain. Talagang buntok na po ito mga kalingap. May palaruan. Gubat na ito mga kalingap. Ano po? Pa-support. Shoutout po, pa-support po ay kay Kalimpitos TV. Sa lahat po ng Kalinga partners na grupo sa official partners ni Kuya Bal Santos Matubang. Paki-support po lalo po sila Kuya Fernan Patron at Ramil Tolentino. Shoutout po. Salamat. Bobby, mga kasikap ang team Kagawad, bro. Joe with the greet. Ay. Ako yun? Yan, nasuportahan po natin si Kalampitos. Yan. Siya po ay nakaka-assign po sa Naga. Ano mo magsabi? Yes, Kalampitos po. Kalampitos TV. May TV ba? May TV. Dati radyo yan. Okay, kasi mo, Kalampitos TV, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And then, pakiclick na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video niya. Yeah. Salamat. Atro TV. Cruz 4. Bala ka na. Pa-promote. Ay mga Kalingap, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ang Team Kalingap, tuloy-tuloy po ang pagtulong sa abot ng aming kakayanan. Pag-isuportahan po ang buong Team Kalingap at Kalampitos TV, Naga Chapter 4-3. Sama-sama. Kanya-kanyang vlog ko. Pa-support, padi. Kalingap, kapatid, kasikap, mga bay. Yan. Pasupport po. Kalampitos TV ng Naga. Alam mo, ito yung una kong hinangaan si Kalampitos dahil napaka-bait nito. Naka-puso nito para sa mahirap. Support Salamat. natin. Okay. Support din po. Bobby TV 143. Out. Ganito lang sila. Nasa iyo na. TV.
143 ay, Vince TV lang. Vince TV lang. Hello mo ha. Ah. Hello mga kalingap. Ang gulo nyo talaga. Ginagawa fish towel. Ngayon, fish TV 140. Bulbul ka ba? Bulbul mo. Siguro may mga cellphone siguro. Ha? Kumusta? Pangalan mo, bro? Boses ni Kierna ginabusita ginagawa mo. Bro, anong pangalan mo, bro? Nasaan yung bahay nyo? Ha? Ay. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ilang kayo magkakapatid? Ha? Marami? Opo. Marami daw sila. Ikaw yung panganay? Opo. Kumakain ka ng fried chicken? Masarap ang fried chicken? Jollibee gusto mo? Nag-Jollibee ka na? Wow. Ikaw si anong pangalan mo nga? Ha? Si Buknoy. Saan yung bahay nyo? Saan? Sa inyo? Kumain ka na? Kumain ka na? Anong kinain niya? Yan, arms forward. Dito yung kamay sa sa ganito. Ay, pumunta daw sa tindahan eh. Record. Dapat face mask. Masira tayo sa video. Sandok. Ito kasi mayroon pong restaurant kaya magaling siya magsandok. Kasi may taas din sa
Ay, Nay. Mga kalingap, pupunta tayo sa lugar ng ating mga kababayan na Manide. Ayan, meron dito isang pamilya na ito si nanay. Ayan. Lagis. Sige. Nay, magandang tanghali. Ay, hapon na ano. Ay. Dito po kayo nakatira. Si nanay. Ano pong pangalan niyo, Nay? Leonie? Sioni. Mga kalingap, siya po si Sioni. Ito po kasama niya si nanay. Masarap po. Kilala niyo po si Kuya Bala, no? Mabuti. Kuya Bala, no? Ito, may tubig kayo dito. Ano yun, bukal? Libre yung tubig. Libre. Hindi na kayo nag-iigib. Diyan na. Ganun. Pinaka ano talaga, ano? May mga anak kayo na eh. Talaga, ano? Kumusta nang po yung buhay niyo dito? Sige po, kain muna kayo, ano? Ito, si nanay. Hello po, magandang hapon. Tabi. Ay, ano? Si tatay. Ay, kayo po yung asawa ni tatay? Ito si nanay na ano. Maganda namang anak nyo. Malulusog. Pwedeng artista. O, anong pangalan nito? Hindi na. Si ano, mukhang Bombay. Si Angelica. Maganda baga, ano? Ito, foreigner. Parang foreigner si ano. Sino nga nito? Pangalan nito? Si Baby. Ayan. Sige po. Ito po yung ating mga vloggers. Kuya Pan, Bobby TV. Dito pa. Bobby TV. Mamaya ko ba naka-play? Ayan yan. Kumusta?
Dami yung aso. Alaga nyo to mga aso? Alaga nyo yan? Ah, nanay, o nanay. Oh. Pabiling candy. Oh, ito pa, ito pa. Oy, salamat sa sponsor ni Bobby TV. Mamalita, Junsi TV. Tapos na kayo. Oh, ito. Tapos na ito. Yung salitang salamat, alam nila. Oh, meron pa. Yung wala pa, yung wala. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,